Outro. Dengan namin. Cheating. Ayun, baby. Pasakasing ko masarap. Kaya ka na, nakakagkakain na daw. Doon ka na. Sa Wanda, at balikan dahil siyang doon. Naeba ako na ini. Hindi ka mas din ang makawa. May naman dito. Tumot pa, kalibran mo ako. Iba na ano. Early.
Diyan eh. Ay, diyan siya ka. Di ba dyan? Yes, wala yun. Ano, let's pa sa madali. Maraming sinan na. Aray, sisipig ka ba dyan? Marinig ko sa'yo na hindi ko din mo ba? Anay, sige na! Nasa, sige na ito natin. Ikan ka talaga. Pinis nga ni Ann. Pinis Hoy, natatayotan din ako sa say, may nilaan. Hindi na sa dito sa ako. Pag-ingat lang na night. Pag-atas. Relax mo, naging bago. Mas na ano mo? Kasi dagdag ko lang yung Week 50 mga pag week 15, pero nagyaring yan eh. Pangayop na nawala. Ay, di ko ito kapalang yan. Mama yan. Ano? Ayusin mo pa ba? Binuman lang na ko yung guys. Hindi na ito mo sa sige na. Ano na mo? Ano si Matt? Yang mandun tinapok yang daerah nasional. Berbeda dengan dua yang baru itu pagpunta sa lockdown. Dua ang kalau kan kita berbeda kan maaf ano na yang nakuha ko. Wala kaya nagkakain naman. Ay, sino was it? Ay, so are smart. Makapit na mo. Wala lang ako manipid. Ha? Ako dito siguro mango. Ayok ka! Nasa. Pati yan, bigla sunod sa bigay. Ay, man. Parang magaling ka mo sa init. Ang lakas lang. Nang feel ko swipe na darap mo ba kami na? Ang dito ay wala. Wala ko ni to. Ito ko swayo.
ganito mo, ano mga... Ano ito mga hayop na butterfly? Nahilig mo ba kayo nagsakulin? Ha? Nahilig mo na kami. Kaya already lang. So, ganyan si Jay? Hindi pa rin kami may day. Ha? Pa rin kami may day. Come on? Iyan po din daw kami day. Lagyan mo lang itong sinabi. Ha? Hindi ito pa sila. Ito pang buhog mo. Iba ka. Ano ko na na? Ano na? Ano ba yung natin dito bukas space sa trend? Ano ba nangyari? Pero yung sa tigbalik ng ano? Kaya babukas sila niya. Sa ibang vlog ka. Alam ko kung gawa nga yung pinari. Lupit ito. Maaari na daw ako. Ako naman ako ito. Ayoko. Ako gusto ko ako. May may nang sunod tuwing ko. Pero tigo ka. Ding, ganun din din magiting na ano, spec stock baga. Diba? Okay naman. Ay, ganda. Lagayin ano? Palitan mo nga ni anak para palitan mo luma. Siguro na nga bigyan mo ran. Sabi!
Na-miss, na-miss. Na-miss, bagus. Ala, putang luksong nga yun. Ay, siya, no? Nagaw. Anong go? Ay, umiyak mo si Gin sa Magali. Tapos Gin, nagpa-iba. I-delete mo yun eh. Oh, dito mo ako. Parang wait, 51 na. Oh, dun mo na. Max na mo. Sige na, Will. Ginalian nindo. Alam mo ba? Ganito, yan nindo. Ay, pinagdan na lang. Pamuk sa kahit paano, pero yun. One hit.
Ano nga hindi ka na po? Farm? Farm hindi ka na po? Tapos yung pang... Kahit na natin, ay parang may window. Ini sa taas. Mo ba ba? So, may bantay. Ipindari kasi yung wow. Gino. Dating gawin. Kakalawas ka matindog. Yung masamay ka ano? Sinaro mo niya, ibigay ko. Kuya, hindi na po ako. Lex! Abot ka ni Mama mo, Lex. Yawan sa inyo. Ibili niyo ako ng malamara. Ginapunikit yun na lang eh. Ikaw na dugyan. Bakot ako dyan dug. Ginapunikit.
Wait lang, para mo pinang Facebook. Nagpadala na. Ikaw pa, ano ka, ikaram ka, di pa nga sure na ikaw si Mami nga, mapadara o dahil. Tama ka pang bilbil. Lingas duwa, nabubuhan na kay Mang. Doon karo. Sige, napot na. Ayos ka, kung natamaan na yun, no, patakay. Tapos walang bilbil. Ano tayo, pwede. Ay ko. Bakal pa rin dati yan. Ay, yan. Kuda na, para free buy. May purpay dito. Hindi niyo daw sa purpay. Kasi wala tag-shoes na. Ang gano'n ito. Puro taro. Ang gano'n. Puro taro. Hindi ko magaling kaya. Tama ka. Kung sila pagpunta sa video, nag-iikan ka lang. Yan, di ba din mo? Sandara, pamangkaw, hindi na ba? Teka, Amin. Ha? Ang gano'n ako, sabi mo. Tangay, nene. Eh! Gusto na ako nga. Gusto na ako. Marami. May May pera ka nga, yun ka? May pera ka? Gamit ko lasin ko. At nasa ako. Kapit mo Japon. Pare ka CJ. Isa na naman. Pare start na. Yan, yan. Open na da. Yan, pag nagtagit ako. Ganun na start. Good. Sorry na pa. Yan. Napay. Sanda nung kampay. Nabunggi ya kanya ko lang ulit. Yo. 1, Left, right. 3. Silent. Let's go. Timer starts now. Ay, start video na. Hindi ako makapangayo. Now. Binabawal nga ako mag-focus kayo. May rabit ito sa ayo. Ito, odot, magalapay ito. Siguro ako kasi lang na isbagi para ba po ang mahigula. May trade ka.
Wala na, wala na. Sabi ako. Hindi ako talaga nakakata. Pero kapag ito ang ganda sa malaki, pagkawa. Ano, isabi kayo itong concept sa graphic pag-get nga?
Ay, Kahit sa iyo naman. yan. Pero, apa? Tapos ka na? Brother. Ano tinawag ka lang? Kasi na. Patay sa'yo.
Hindi na ito sabi. Wait, pero pakipot na eh. Pakipot. Pakipot. Hindi ka magpalisahan na. Dapat kong friend. Ay, hindi lang. Ay, na. Gulay. Gulay. Dahil naman. Nagmakan masala kami gulay dumaan. Kasi dahil kamakat na ako sa gulay na Ako, bukas ang mo.
ha? Nakaprepare ka pa sa inyo, ha? Hindi ka man pala nasa inyo, hindi ka sa mga kabit mo. Ha?
Ada, itindahan kayo mo. Pero ko yan ha, pero ini, 15. Yan, pero 5. Buboy, di plan mo daw kung kape. Lagyan mo boy na 2 pack. Meron dyan mo boy, talangin mo si mama. Ito ang may pagpili oh. Coffee mate na kape. May ato kar dyan. Gata. Magbili ka na gata. O coffee mate na lang. Dalawang coffee mate. Dalawang coffee mate. 3. 5 po yan ito. Ama ba ang gata? Ang baka umay nung si mama gata. Ay ka nang bakal na gata. Coffee mate na lang bilhin mo dalawa.
Ako mag-aakot niya nga yun. Diyan mo po yung pusa na ano, kung maraming kawan. Dahil mo pagpakita niyan po po, sa baba lang yan. Parang nadumi-lugoy. Black pearl. Ay, gago.
Di ba? Nakaso ka dyan. Wala dyan, bigyan. Bigyan mo na. Bigyan mo na.
uso na. Uso na mga Aurora. Yung power sa yung jumper. Wala pala ka, napatay ka. May punta mo. May punta. Yan, may lupa ko naman. Ikaw ah. Ilaw. Box. Sino yung ano, sino yung yan paserado mo? Bakit ikaw? Yan yung isip mo. Sino ba dyan? Kuya, ang grade, auto-grade at helping mo, di ba? Yan. Ito, complete. Yan na ano. Ito. Yo. Yung ano, yun na ano, oo. Ito. Bakit ito pinapatay? Bakit ito nga pinapatay? Ito ba ko yung pinapatay? Nakasado niya. Ito. Kilala mo ba yan? Ay, yung girlfriend daw, yung kilala ko yan, yung may dang kayo kayo. Di ba sa sila, alis ka dyan, huwag kang umiiwan, kami na dito umiiwan dyan. Yan. May file. Pagkano ka, baka lang, okay na yan. May bubak sa iyo, patahin mo. Siya, nasa ito siya. Okay.
Kanina ka, nandun ko sa loob. Hindi ka, ano ko pala sa akin. Kuha ko akong na po. Ah, ganyan pa eh. Huwag ka muna po. Huwag ka muna po. Pero may pang pawin. Pawin na, ano, nakape. Sabi niyo ba, I love your eyes, mobo. Ay, wow. Welcome. Welcome back. Naging shock. Tapos, yan. Sa ba, sweet boy, sweet boy. Sweet boy. And no, welcome. Bago balik sa akin, balik ka rin tayo. Yes, Lord. Yung second, ay sa how sa table mothers. Iba yung ano, wala ka rin sa panahon niya. Eh, sa alam ko rin. Ay, siya. Yan yung mga nagagawin tayo. Kasi din ko sa
kami ganito. Yung dalaga. Ha? Ito lang, pagbibigay. Bali yung niya. Bali. Kailangan dito ano ini ang malipat ang kaya ko siya. Yung lipat ang design. Ano ito kapag-ibig? Diba pa? Ano yung tira? Ano? Pag-ibig? Bukal ka na? Ito kung ano? Sino ang mga bakal? Mabakal ka? Wala ko magkano Mana ako pa. Sino mo yan?
ba? Ano ba yung tinitira? Kaya na yung mga bata natin. Puro ko sa naman naman ko yun. Bakit ba ito? Kasi magkapit lang kami, may ano, may isang ako, nakakabal yung kanami ko. Sana hira mo. Magsagal ko na. Ano nga namin niya? Bulaga. Sabi ni manager, yung bulaga, doon mo sa Yung ano, pag Lunes, Sabado, Lunes. sabi nito, mga pada ng hilo. Trust me. Patulong! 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 Atak kayo. Gago! Dapat na ito naman manatag. Apat na dala? Ayun kasi. Baka nang motor. Oo, yun. Pero baka nagpapatong pa na yung tuwan. Baka nakasay. May ano yung music sa sino? Motor mo din lang. Ano, ilan gusto mo yan? Oo. Ano ka Sa pamilya, ang lain dahil. Mamaya na ako. Tawa. Gago po. Wag mo na. Wag mo na gamit lang. Wag mo na.
Nagdidikit ng height yan, diba?
Okay sa po.
Relax. Gantong. Sakto. Buwan. Bye. Kasi ito na agad sa'yo mo. Sige. Ay, yung nasa rin yung ba? Ah. Palakas nila na palakas. Palakas.
Siyempre, mga bakal. Hindi na, nandiyan po. Hindi ako order kanina din. Oo. Ako wala baka. Meron na daw. Ano, dinagita ka na Rio? Ay, pwede ka na kasi ako.
Ay, ano naman si Shampoo?
Magpag-ulit. Wala na. Hindi, ano ko wala ka mga. Kawan.
Tama. Wala. Yes.
Nagbiyahan ka naman ito. Ha? Nagbiyahan ka naman ito. Ano? Bagong brum-brum. Hindi mo na. Na ito ang pagpapalong. Ito. Balikan ka. Magsabay ka na mag-ibig. Ano mo? Ano mo? Doon naman talaga na ng ano, both ay dito ko sa balihan sa ano, mga mas. Hindi man sa ko na buhay na balihan sa ano. Sila na mag-tulog sa mga. Di ba ba? Yung tingin mo pag isa mag-work. Ay, ako din. Ako na mag-English. Ako ay sa'yo, rin. Dahil na. Okay. Ay. Wala. Bomba. Ay, sorry. Ay, talaga. Manok meron mo sa ito. Kami na yan. Ang mga tingnan naman ko sa anak ko nila. Sila marami. Sa doktor, experiment ang tao. Kung baga, abot sa tao TV. Eric Giga. Naman na. Kaya daw nga rin sa ano. Mga po. Kuya ko mahilig yung saan yung Ano rin, mahilig mo. Hindi mo yung generic.
Tapos sa Demon Slayer man ko. Demon Slayer, ano, igilin ko na ito para di ko na ano, One Piece. Ay, ikaw. So, Demon Slayer man na ano mga ano ba mga agaw. Tigdaralaga ng mga ay, di na nga kagay, di na yaharos. Hindi mo magayon ka. Tagyo ko. Ang salapan ko kada ba mga kanahan. Dahil na nakahalo. Dahil na nakahalo ko. Wala. Sige, sige. Tatukan na ito. Idiot. Yun. Okay, last po. Abo na mga pali. Hindi ko ba na. Idiot. Pa. Idiot. Pa. Sige na po si Chicho po po naman. Basta ako din sa pandit na kay mas ka na ba Ray? Kasi ano. Sa mata. Kasi ano. Hindi ka sa akin. Aray ko. Excited. May bara ko. Ang galing. Nalawilipan na. Sheesh. Ikaw. Ikaw. Dapat daw. Maragka. Ikaw. Dapat ka na ako. Nakakantaan. Sabi, Gusto mo mura-order ang kita. Mayaman man ako. Bakit pag na mo? Hindi. Ang ina mo. rockstar. Ay, may talent ng tao. Oh no! Una kaya hindi. Kung siya,
Baka mo na ako kapatid. Ano, yan, nagkakulo na mga Kaya na diyan na pinakataan. Nakulo na narinig ko. Nakulo na yung pangalo, Parang masarap na. ilan ilan mo na ano yung maliit place I know on, I know where you are. This is my money worth it.
Dapat private jet yung mga Nakapagayon. Ay, sa para ma. Para pa
pag magyana din. You wanna flex, boy? You wanna see Dori-dori ka, dori-dori. Ganda nyo. May bago ba ang good today? Ano mo ka? Pwede naman, baka Mag-iwan. hindi ka sa tempo. Hindi man parang hindi na nagpapalot. Dapat sa mga para Ano mo gusto mo? Hindi. Pero sa hindi siya. Ano ba niya? Meron ako ba na talaga Hukuman o pero mga ito, di ba? Di ba kayo po kayo pa galing? Let's say na ako di ba? Parang mga nanggakas kayo dyan natin. Utaman. Kasi lakok ba?
Ano ba ito ng mga tao? Ito, pwede na layo. Ipin mo ba yung pagkakas? Pagkita. Ano ba yung layo mo? Sabi naman sa layo mo. Ay, kung doon mo na din. Ang manok. Sabi na, ako sila pa nila. Ikaw kumakuha. Nasa likod ang putulog mo. Di ba nga daw nga nag-abot ko ng highway? Nakatulog ko na ito lang. Mga talaga lang putulog. Mas kumota pag may shield. Eh, ang pakal. Kung ito pakal, ako. Tapos meron yung pamaya. Diretso mga ilang pala. Hindi ka niya na nila. Ano yung Parang mga nandun. Yung nagili ko mga skin. Kaya, wala sa ibang sa'yo. Kanya, balwa ka. Superpower.
Research ko. Binabalik na sa ano, ang MM. Kilala mo dati kung sino pa sa pinakamalakas na sa ano, sa office. It's Lupu. Lupu. Tapos sa kumal sa Kuru. With Kuru. Ang dami tapos. Pero ano mo yan, no? Kaya nagkakira ka, hindi ka parang sa to. Ano mo yan, nakalak niya yung ano, FBI open up. Dan. FBI open up. Dahil ko ba? So ano mo ba, ano? David. Ano? David. David. G-E-Y.
Ang ano sinundago. Oh, paglablong. Mura, gusto na ko dyan ang bilang ano, bilang ko. Ano? Madali na sila nakadiscount dito. So, ano ba yun, ha? Minanot sa kamu naman ang kamay na may wala po. Wala po. Oh, mga God. Ano mo na kamay na yan? Alas 4, ano? Okay. Nag-get-to work ako, nag-get-to Dahil Ganda talaga ka. Maalim ko sa missing the boom. Let's go. Yan ako. Maganda ko. Yan. Bumalik ako. Magdadala mo sa naman. Ang maliit, napura yan sa ano. Dia madaling ka jet tapos paling ang daw ay ano 3 points. Safe ano wala ka sa tao. Ano daw ka niyo? Name. So hiniling ka ba kang At kada mga makailay, asin ko pa maulay. May class ba mo? Ang klaseng ayos pa. Kabawa. Sage. Sage. Nga mo mag-apply na pagkakita ni Kanon. Nga mo ay mag-apply sa 600 ang ano mag-apply mo. Para ilagay mo sa sitko. Sage. Hiniling ka ba galing ano? Panibidyo? Bukod ka naman magsigurong mag-ano ng kanta. Ba't gano'n din ang puso kay Kate? Hello! Kasi palagi ka lugod si pa. Kaya tinarap mo. Ini yan si mama mo. Istorya sa lalama. Bada nagparagas ko si Mama ni DJ. Wala ma. Ano? Ano ba to?
Nakaulit ka. Kahit kapag out ko naman sa araw na iPad, yun ako yung mag-out. Nakapiyabalik ka naman siya. Okay, ano ma-play ka? Play ka? Apply ka? Sabi na kayo ng araw. Kada mga lalapin ko. Magawa ng pwede. Maningay sa kaya maningay ko. Karu-karu ka na kasi ano, at ako pag yung ano, ako na yung iba. Gumaya pala siya mga girlfriend. Kasi kami nag-iwag. Yung video, yan siya mataas yan. Lamang ka kasi kasi niyo. Ngayon siya karong-karong na, no? Bagsak. Talaga masang na naman ako dito makaramdaman ng mga tao. Hindi mo masawan si Bilibin aga-aga. May mga na-apply sa mga mata. Ano rin? Ano ko talaga ano rin? Ayan na. Anong ginadalin mo? Yan o, para... Anong ginadalin mo? Ano sento? Ikaw ang kakanta, hindi nga magkano. Ano na? Kaya naman tayo di. Kahit nawala na yun nga. Nagulat ng paano. Nagpagduman sa araw, di mo kapal ko ulit. Dito sa kapal, kapal sa dito na matupang. Pero, sabi ko kahit pa, ano mo na di mo kapalot naman. Sabi eh. Alam mo, wala kayo kahit na mga basta ko. Pero ang galing.
Sige, ugat ko na na para dito sa rin. O, tapos sila ng mga gano'n ng mga ano. Tapos may magbukas na ano pa. Mas na ano, akin, bukol ko ka Kung magbuhay. ako ito, ako. Para mano kita maring dahil dyan. Kapag nabuban sila, kanila makapalik. Wala na, magbukas ko. Ano lang yung electrical tape? Ay, basta ko yung ano, yung buwas, walang ano. Kaya rin kayo magmamahal. So, sabi mo na may ano, may pasa. Ano, Ako yung butas ng alcohol na may pasta, na may tublo, na may minto, na may butil, na ano eh, hindi man na-range. electrical tape, electrical tape. Balik ka. Di ba ako na payo? Noon na kung ito. Hello. Ay, ko. Ito yan. Ito bang buhay na natin? Sila mo ba? Kalalay. Hindi kami, ano sila, ano yung makaramot yung maging ano, ano mga Ang ko sabi, kami parang patuloy. Ito mo pang Matabang taga, matasian, Hindi ka na mata. dito, ngayon ka. Ano mo pa pala ng mga ito ka? Bakit na nga nag-push na ano yung mundo? Maganda ka, nagsasala pa kang kalukalo. Ayun mo, taway. Yung taga sinikambate. Koko na. Cool, beautiful. Para luwit po dito mo lang. Iya, may lamay na kayo magkatoro. Ang ayun na naman, maray. Dali, dali. Ayaw ko din tute.
Hindi ka lang kahit sa nagagadan. Natulog ka daw. Iya, di ba si Fry? Si Fry. Kung ano si Jerry. Ano Jerry? Iwasan mo na sa department. Mapili ka daw eh. Sabi ko nga na
Kaya naman po, naginawa rin ito sa sarili. Sorry, guys, kaya ako. Shit, yun yun. Ayun, slide. No. Dito. Kilala ko. Para magdito ka. Okay. Hindi ka ito sa plan. Wala kami na magpapalito sa meeting. Ay, go. Oh, you. Ano ulan na? Alam mo, pag dapat ispila agad, nagigiwas ako nga mga. Maging matawag pa na ng spectro. May agent ka. Kaya ang tatsuan ni Taliman, yung mag-girl, pag naka-shot, Pero pang ngipit, talaga yan, ay siya. ito, makulay ko eh. Ito dito, yan, may ating marinig. Mas may night na, ano, na, Ha? may night na ibang red lake. Kaya ako kapag red lake, mas mali. Mas fine. Flash, kasi ngayon, red lake yan, itatapo. Woo! Congratulations! Ang label, hangin. Ano gawin mo? Skate mo drop? Skate drop. Skate ang bangbang mo. Uy, nabangbang mo. Ako. Yan. Tignan nyo. Uy, ano mag nyo? Ay, gano? Ano bang hindi ng stone ko nga? Wala. Ang stone pa nila sa ulit stone. Stone. Ay, galing ang ipag-iwan mo nga. Dari ano? May care. Ano yan?
Kaya yung ano, practical challenge. Paano ba ito? Ito ba yung ano? Ano ba yung mga side? Ano ba nga yung naisip ko yung mga curriculum na mga yung program? Ano na yun? Paano mag-inang ko sa Ito din may muskil kami sa aga. Kala pinigani yan. Hindi mo na ba ito? Full ito mga saan na ating ano, mana, ano, nagsistikan, nagsistikan, sabi na rin yung ito, ano, nilasipan ko na yun. Naibo kami campus ko, di ba yung program? Tapos, Kaya may tapos pag may yung program, ilang take naman sa gano'n, di ba? Di ba kasi rin, di ba kami talagang magbahay sa iba, okay? Kaya tapos yan din sa Catholic Mall, ano naman kami, nag-live ko lang sa luwa, ako ko sa, ano, sa Senate Lugang, sa Lugang. Dahil ko naman, kasi yung program, ano ko, sa Lugang, sige, yes, yung, so, wala na, hindi ako daw, hindi ako, yung God, yung God, yung God, yung God, sarong
Ikaw kasi mas very Di ba? Nakikinig kasi ba ba? Sakit na ngayon. Sabi na sila, tawag makipag-ring mo lang. Kailan niyo yung gawin ko na lahat, ang mga umaga, sige, ang kata ka ba? At ito ko ba? O kanina ang suhay yun. Nakakang suhay. Hindi na sumuha. Ay, hindi na ano yung mata nito? Oh, yan na. Ito ba that is a whole skin skeleton. Gamit. Ay, disappointment. So boy, parang kulang. Ito, yung parang you guys, that is the fourth time. I know. Puro na sa fourth time. Okay. Okay. Fourth time. You have big problem in it. So, hindi ka
Ang Diyos din nagsisihan. Hindi pa po sa
Anong sinapan niyo sa pamamahay? What kind of bread that is the tao ka? Sige, dati na nagkakaroon ng hirap na stage. Sige, dati na nagkakaroon stage mo. Ayaw, Ano, one, ay, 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 ay. ano los na sa utang na bukol sa utang. Wala lang, seri bilang, di ba? Ayaw, sayo, ito. Sayo, ito, seri bilang. Sila na ako na siya nagpapunta kahit daan. Ako ang taga-bako. Ako sa game. Red Rock. Red Rock. Ikaw na dahil ikaw. Ikaw na dahil. Dahil mga karalasan niya, ano pang buwa. Ay, ka. Ano mag-aan glass, field glass. Pag ginapok mo, ano hindi man siya mabubuhay. Ay, dapat Mario Rane. One by yung kakain. Ointment. Or, not just very hindi pa ito. Kasi hindi pa ito. Sulat na. Jay, pagkakalat sa ano yung talaga ko sa dali. Pagkalat sa ano, Nagkawat ka. Madali, kung panagbalat ka doon yung parang ko ano yung pagkalat. kasi kamay ko panagat mo. Panagat ko mahal. Madali yung makita sa mga salitaan. Pagkalat. Saan lang? Magkano dito ko siya? Ikaw sa kapag
Open lang. Level pa. Open. Subok to. Nunulok to. Dami ng kababulan, bilang langit ng tao, dami ng tulak sa akin, ang daming bagay, ganyan ng pagkaorin. Sige, Right. Una, na-skip ko yung inuman niya, di, kaso bako kaya pa, mabilog kaya di, ay niya ano, hindi kasi na di, gamit ko ba? So, kaya mo, ganit ko. Ay, boss, nag-ibig lang kayo, ano mo ito, kung sa kunin ang buwan. Sure! Hindi pa ito mo ginawa. Wait. Dahil, ano ba, nag-uwi ka na yun. Andan. Paano isipin pa ito? Ito. You need to These are coming. find another lang. Ito, dali. Ayaw ko ba? Mapadaraan. 24, nakalisave. May good pen kasi sabi. Ball pen. Ball pen. Yan. Ball pen. Na-slip na pa. Ipasa mo na lang. Hindi ko na pa kung sa dad. Hindi, hindi ka naman yung reference number. Hindi kaya isipin lang ano. Alam kung anong pangarap. Alam niya, kaya yan. Ini. Ini. Ano? Mare. Kasi bilay na akong ballpen. Wala ka na kaya dito sa ballpen mo. Ballpen. Tapos yung po. Ano, good pen tapos yung papel. Hindi mo maganda ka sa papel. Kasi gano'n, sa po. Nakula? Na papel? Huli ka lang pa. Ano yun na ano? Okay? Ay, dako yan, no? Na papel? Ganit lang po yung masulat. Hindi kayo budji ka.
One, four, five, six, Dre, surat ko daw gabos. Sure niya na? Ang ganda pa. Ina. Anime adventure.
Wow, hindi ko kuya. Dito, nandito. Ito mo yung nalito. Kuya ko. Ito na pala. Tara, dito. Ang mata ko. Bakit? Yeah. Mag-build kita na lang. Yeah. Yung may stop na tapos gym. Sisinilan mo lang. Kuya lang. Yan, meron na ba din pa din ang nag-post ka? Yan ang panood niya. Ay, kami bilang. Nagsasala akong blue box doon. Yang may iba naman. Fire like ito. Yung fire like. Mostly ang may problema ko luwas.
Hindi na ako na. Tan, ay din mo tan. Tan, ay din mo tan no. Tan, Hindi na naman din mo ano yun. po. But Sana all. Sana. Upgrade yung ano yan. Upgrade. Tapos sir naman. Kaya nag-gusto yan. Upgrade, upgrade na. Yan na, sir naman. Oh, tan, dito kayo. Email dapat. Anime adventure. Kaya ko yung mga mapayo sa gamit ng mouse. Hindi, kaya ko yung mapayo gamit ng mouse. Ano, kapinal mo pa makasunod sa Sinabi yung hal. Sinabi. ano dito. Hindi, nakalim. Wala kasi pangay. Ano ba sa hindi? Ako, open na ka. Croatia. Ito ba? Ano ako? Woo! Talaga sa kan mga kwanta. Talaga naman mga kwanta. Ah, pain. Ang surat. Makachikas. Lang yun. Mga tiboy. Tiboy, pamor. Oo, nagtatago. Nakabuang mo hindi ko pag-usipan ko. O yan, ano. Diba? Ayos na. Ito ba nga si ano, ito si Toyto. Si Papa ko.
Eh, muna ka ganda. Ayun, ganda na dito. Ito, inabot ko nga Wala mo dito sa galing pa yun. Ay, kasi kasama na kayo ni Lolo nila. Ako naman daw Ito, magkagana naman mo, itarap ko kayo po. May kamat din na yung mga pasar. Giyo. Sumukan din ako. Tawag ka naman. Ikaw papatan ka, sabi papatan ka. Papatan ka. Siya, araw-araw. Ayaw ka niya. friend. Kuday na siya. Ayaw mo lang eh. Tama tayo. Sa vigilante. Vegetable. Vegetable. Kapilatan, vegetable. Alin mo yan, vegetable. Vegetable. Ang bolitan. Pinapagod ang tanong sword. Isitan nila po. Huli ko ba? Hindi ka pala, di nakalagot ko mga. Kapag ikay, ay. Ito yung Sana. ito ko bisa. Ay. Kabadaan mo. Ewan. Nagpalaya ako. Bago mag-sa-penyo Ay, gusto na naman yun. Kamusta ka na? Gusto ko nga ito. Uy! Anong isira? Ang sakit. Wow. Oh, net. Oh, may net. Hindi ako sa tabi. Sa ko may tinod. Dito gift yun. Ano? Pwede mo dyan, maging kari ka. Ay, nice. Kailangan, isang bakit pa sa nalibod na. Sure. Ano kasi ba Sarong ko? ako. Balik na. May duwang ako. Oh, net. Oh, net. Ay, nakakalimutan ko pala.
Kadulog mga si Jay, pero kaya yung hero ko, may apat na hipolo. May apat na dragon boots, may apat na dragon. Ba? Ay sila ka? Bang? So, dragon boots, military tayo. Wala, nakas ba umabot ako pang magandang po ka na. Commander sa Kugyaw. May naglilisa. Oo, nag-delight. Lubog po ba? Ay, hindi pala nakapito. Hindi pa, di ko pa nakapito. Ano yung ibus na yun eh? Pero nga't nasa tubig. Yung not Barbie. Ito. Ay, tal, babae. Lalaki skin. Wala. Choco. Choco. Oy, Choco. Monkey boy. Siya. Saka. Siya, punta. Patay ka lang, ayos ka. tema na naipiktan sa ano mo. Sato, muna ipiktan ako sa laway mo. Nagdaroon sa laway. Parang mga sisige. Kaya, parang sisige o. Tubo. Tanggap mo, pagpili. Pagpili nila. Sisige ako na sige. Sanay pa man. Hindi ako makikita mo na si Paco. Mga panakikigpig ako. At ang una mo na rin ka nakadulog. Nakadulog. Naman daw ko. O nalimot mo ang pulaan. Ay nagilis yung tuman. Yan o, nagilis yung anak Yan ko. o. O, bilis ko. Wakot niya ako din kumaw. Siyempre, makod kami kayo ni. Ang payo, ikan juwapin kita. Oh, sila punto. Wok. Pukpuk ka. Sa date lang na, ano, ay, parehas na yan. Wala, yun lang. Kaya mo pala. You take a look at the thing. Isa na. Digit pa sila nga i-give sa mo. At kaya gibig para iba sila kakasal na. G, para nag-ano pa sila.
Para takot dapat kataan. Kaya, yan na. Sino? Sa Alagin, eh. Ano? Alagin. Pangalan ko. Tapos tapos na nga, engage ako yan nga, engage. Yung maabot. Basta. Follow the kitchen dadri. Ano pa kitchen? Basta. Last pay. Bukod niya regular nga, hindi ko nagkamuray. Good. Yun na to. Sige, dinilit mo na din yung ano yung lang. Suday pa yung nalaw ko ano yung grupo. Yung gamit kong gaway ba ng play-play. Dinilit mo na ito. Mura mo na ito. Nawala yan. Yes, for me. Pero din sa may ano, speaker. Ito ko ba ay banan? Ako, isa na wiki ko na eh. Kaya spoon. Kaya ang spoon eh. Kita ka nga i-guide mo. Hindi ka nga i-guide makatato. Dali naman. Pagtangko mo talaga. Sige daw, balik daw. Pagtangko na ka mo. Kaya mo ka mo pang Kaya agbo ka kasi nga i-guide. Dapat din mo na pinakaya. Ako sa mula tas kaya mo kami. Hindi ko mo ang tao. Di pa nga ni, masiliting pa nga ni. Pagpili ko. Mga tabig pa. Yang bagang sa iba, ikaw ay iba. Sa balik ako na kapawan nila kita kami. Para mong sinasabi niya na ko sa ko. Kasi na mo daw na
kuya, dalawa lang kulay pula ka no. Uy, good. Hindi kita mag-ano, mag-get mo na. Uy, ba? Yan sa kuya, subukan ko lang. Mabalikan mo na sa medyo balanda. Tambak ng pagkako. Ilang madawag ilang pasan ang kami. Tambak lang ito na pagkako. Uy. Ako nasapa ko. Sapor, chakros. Nakita ko kay Jay. Mata! Ano ko kaya pinsan ko? Alam mo ah! Kuran-kuranan! Dito! Ako ay tama dati. Nagbuburan na kabo. Ako ay nasama dati. Nagtigilan buwa.
Di ba, nakapasok siya.
Kuha na sa.